big fat butt. Team Vitória. Are, baka magte-testing yata kayo. Nagte-testing yata ng gamit. Yan nga pala si Cholo. Nagte-testing kami ngayon ng sounds ni ano pare? Ni RB. Oo, ito. Ayan. May gamit niya, oh. Kaya pinaka-pogi lang yung ano. Kaya. Hindi yan, mataba ka, hindi yan kagatin yan. Ako ang kakagatin yan. May buto. Nakasira ka ng buto. Ano pare laman yan? Ha? Di 12. Ah, yun talaga. Iba talaga pag malakas eh. Oh. Galing ha? Oh. Malakas bumuhat eh. Mas kumain. AD. Ah pare, ba't Gigi's Audio yung pangalan ng sound system? Si nanay kasi. Si nanay ang nagpangalan dyan. Gigi's Audio System. Powered by AD. AD 4000. Yan po yung mga basic setup po ng Pintulo ko. Team Kulokoy daw. Paano mag-setup ng mini sound. Isa. Ni Boss Marco. Parang hindi makao. Bakit na umaamon?
Isang ampli lang po ang gagamitin natin. Kaya, pang-base. Ilang tayo gagamitin natin. Para masana 4 yung ounce lang po. 4 ounce lang po. Kasi bawal daw gamitin mo isang ampli. Mas doktor ko. ano yung isang ampli, pare? Ha? 80 rin. Samsung siya. Samsung. Ayun. Meron palang katapat nun. Ayun oh. Okay. Mamaya sasagot tayo dun. Nagsasounds din sa kabilang kabilang ibayo. Kailangan sumagot. Saka mo to. Virgin pa kasi yung isa. Oh, ba virgin pa siya? Hindi mo mapapasok. Gaberdin ng husay mo pare. Ano pare? Ano? Gaberdin na. Masarap yun. Ay, kapag yun. Magalitan tayo ng YouTube. Kaya ito talaga yung mare ah. May sabi ni pare. Joke lang daw. Pero pwedeng gawing totoo. Teka lang. Ipasok ko kasi. Wala pa kasing banana plan. Hindi pa kami naka-order. Kaya po, pwede kong paraan iyan. Ang mga boss ha, ang sinang natin. Ang Patulbon ito. Tama ba yun, bro? Pag-ipit ka sa gunting ka, kumakit. Galing ha? Ito sa mga. Ayan, pinapit sa mabuti. Dapat assurable ka. Hindi magbibigit ng yan niya. Hindi kagaya ito kasi sa KTE. May ano kasi yung KTE. Baken naman. Sponsor. Shout out kay Sir Kerry Adam. Baka naman sir. KTE. Pwede rin kami nun sir. KTE. Bigyan naman. Ilang watts pare yan per channel? Ay per, oo nga. 1140. Ay 1150. 1150. Mata. Sa 8 ohm. Hanggang sa pagkahan. Sure.
Sunugin na natin. Pero wala pa tayong laptop. Gusto yung laptop. Ayan, i-on na po natin. Kasunod ang ampli. Hintayin nyo po siya. Uy. Hindi po yan nangangagat. Kunti lang mangagat yan. Hindi, may buto nga eh. Paano ano? May butong dumaan eh. Start ko muna. Nasa po yan ito. Malakas. 232. Ito, nakauna po siya. Laptop mo lang po lang. Laptop. Ito, design na po ito. Ito natin ang laptop natin bagong format. Bagong format. Bagong format. Si paring unloaded yung maganda. Nag-format. Ngayon, habang wala pa yung laptop, ayaw mo na sa cellphone. Kaya magte-testing ka. Testing muna. Hindi masarap yan. Si Doggy oh. Walang binta na ito. Ano ba? May mukha mga gat eh. Doggy. Ayan. Test. Shoutout pala kay nanay, ano, si nanay. Yan yung may-ari. May-ari ng song. A few inches later. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Pare, testingan natin ng battle. Aray ko, panglima na yung ginagawa mo. Untog ko na yun. Panglima na yun. Testing tayo. Battle knockdown. Battle ng wigil. Hindi, i-ano natin. Ano lang. Ilan dangkal? Dalawa lang. 1. Ayan, 2 dangkal. Okay na yan.
It's 5:30 p.m. Anak lawet. Pare, yan mo na. Sabi ko sa'yo eh, dalawang dangkal. Mga ka-sounds, dalawang dangkal na ano. Nakabiyak lang ulit, natanggal. Kabiyak lang pala yun. Tanggal na naman. Oh, ano pa lang? Isang speaker lang pala yung gumagana kanina. Ulit natin, pare. I-fix mo na kasi pare para ano. Isang speaker lang pala yung kanina na yun. Dali lang pare, tayo natin bote ulit. Bote ng Red Doors, baka naman. Isa. Dalawa. Yan. Okay, pare, play. L-Forted. Pinang battle knockdown. L-Forted ang pucha. 40 seconds. Oh. Yan yung gamit mga ka-sounds. Gamit ni Brad. Gigi's Audio. Lights and Sounds. Yan yung gamit niya na ano. Isang ampli lang yan. MC4000. Ha? Kaya nga. Pwede din palang pang battle yun. No?